Hello at welcome sa Art Collection Station. Ngayon magkakaroon tayo ng review ng KO Bootleg Third Party Class A Replica, kung ano man yung tawag nyo dyan, dahil KO Thursday natin ngayon. Ngayon ang i-check natin, ito matagal na tong request na ma-review, ngayon ko lang siya nagawa, yung Transformers na animated. So yung Transformers animated, na-release siya noong 2007 hanggang 2009. Tapos may 3 seasons siya. Tapos kung bago pa din pala kayo sa channel na to, sa channel ko, pwede nyong i-click muna yung subscribe button kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Pati na din yung bell notification button para pag may mga bago tayong episodes, mano-notify kayo kaagad. Okay, so yung sa Transformers na animated, ito na lang yung natira sa akin. Ito yung mga nasa akin ngayon, si Prowl, si Jazz, si Oil Slick, si Snarl at saka si Grimlock. May Bumblebee ako, hindi ko na lang mahanap kung saan ko nalagay sa bahay. Tagal kong hinahanap, hindi ko makita eh. Tapos may Bulkhead ako, kaya lang nasira na yung Bulkhead, natapon na. Kaya ito na lang yung mga natira. Sila na lang. Tapos yung mga accessories nila, medyo nagkawala-wala na din. Yung sword ni Grimlock na wala na, hindi ko na makita. Yung ibang mga weapons nitong si Oil Slick na wala na din. So, iisa-isahin natin sila, tapos mamaya i-check natin yung kung ano yung itsura nila kapag yung nakatransform sila. Pero dito, banggitin ko na kung sino yung pinaka-favorite ko sa kanila. Ito, si Prowl. Si Prowl pala, dun sa original na Transformers, ano siya, police car siya, kaya lang hindi ko lang bakit ginawa nilang motorcycle dito sa series. Pero maganda naman yung itsura niya. Tapos siya yung pinakagusto ko kasi ang dami niyang poseable siya talaga. Super poseable yung magagawa mo sa kanya. Tapos yan, iluluhod nyo siya ng ganyan. So siya yung hulihin natin na i-check. So check muna natin si Grimlock. So ito si Grimlock. Ako yung details niya, okay naman ako sa details. Yun nga lang, ito pala yung mga figures ko pala na to. Medyo dahil matagal na sila, ano na sila, halos ayan, loose na talaga yung mga joints nila. Mahirap na sila minsang itayo. Ito lang yung mukha ni Grimlock, plain black siya. Siyempre dahil bootleg siya, binabago nila yung sa mukha eh. Alam ko lahat ito, medyo iba yung mukha compared dun sa original. Pero itong si Grimlock, talagang parang hindi na nila kinulayan. Ayan o, tignan nyo. Wala nang color yung mukha niya. Hindi man lang nila nilagyan ng kahit anong detail. Pero sa ibang parts naman, okay naman yung pagkaka-paint nila. Okay din yung quality ng plastic. Pero may parts dito na parang pagka yung pinilit mo, madali siyang mag-crack. Ito yung back niya. Tapos yung weapon na kasama niya, sword na malaki, kaya lang sayang nawala na. Hindi ko na alam kung nasa na napunta eh. Ayan. So, itry natin siyang i-transform. Pagka ita-transform siya, dahil wala na akong instruction, kapain na lang natin siya kung paano, kung matsatsambahan ba natin or hindi. Approximately 10 hours later. And after ilang minutes, ayan, i-transform na din natin siya dun sa T-Rex mode niya. Ganun pala yun. Nakalimutan ko na siya, kaya natagalan tayo sa pagta-transform. Ayan. So, nandito yung Autobot na logo niya. Ito yung mga details. Maganda pa din naman siya, kahit bootleg siya. Kahit bootleg. Ayan. Yun nga lang, ayan, loose. Pero kaya nyo namang remedyohan yung mga ganyang loose na joints. Madaming tutorial sa YouTube. Search na lang kayo kung paanong pwedeng ayusin yung mga loose na joints. Tapos dito may feature siya. Ito, may gimmick siya dito. Kaya lang, hindi na bumubukan ng todo yung bibig niya. Na pagka, dapat, bubukas siya ng todo. Kaya lang, ayan, medyo matigas na siya. Hanggang ganyan na lang yung nagagawa. So, yan si Grimlock. Yun lang ang problema nito. Mahirap na siyang itayo kapag naka-dinosaur mode. Ayan, upo na lang siya. Upo na lang siya dyan sa sulok.
Tapos, ito naman, check naman natin si Snarl. So, si Snarl Triceratops siya. Ito yung details niya. Maganda din naman yung sa mukha niya. At least ito, may color talaga yung mukha. Tapos ito, yan. Yung kamay niya, yung articulation niya, ayan, pwede mo taas ng ganyan. Yun lang, yung sa akin nabali na yung dito eh, naputol na. Kaya medyo mahirap na siyang galawin. Articulation niya natataas, parang feeling ko mababali. Tapos split niya, wide yung split. Knee, ayan, nakaka-bend naman, single joint lang siya. Tapos sa elbow, dito sa part na to, yan, ganyan lang yung movement niya. Pero yung hands, may articulation siya. Yan. Naiko-close open nyo yung hands niya. Kaya pwede nyong pahawak sa kanya sana yung weapon. Kaya lang yung weapon niya, nawawala na. Yan. Tapos yung bibig niya, nakakabuka bibig. Kaya sa articulation, okay din sana siya. Yun nga lang, pagka ginagalaw nyo, para siyang mababali. Dahil dun sa plastic niya, medyo hindi ganun kaganda yung plastic nito. Tapos ito, naglo-loose lagi, yung part na to. Tapos yung dito, nabali pa, kaya hindi na naglalak. Yan. Ang di ko lang gusto dito sa figure na to, parang masyadong hollow. Ang daming space na, ayan o, wala. Hollow lang siya talaga. Ayan. Sige, try na natin siyang i-transform. Gano'n kaya katagal bago ko siya ma-transform. So ayan, ito yung itsura niya pagka yung naka-Triceratops na mode siya. Ayan, medyo mas nadalian ako dito compared dun kay Grimlock. Maganda, kapal lang nung alikabok. Ayan. Next, si Jazz. Mali pa yung kamay. Oops! Mali yung kamay. Same siya na left hand. Ano, aasahan mo? It's a bootleg. Kaya kahit anong mailagay nilang kamay, okay lang. Pero ito, okay yung mukha niya. Maganda yung mukha niya. May paint smudge dito lang sa taas. Nabakbak lang yata. Yan, dahil dun sa pinaglagyan. Tapos, maganda yung wheels niya. Maganda yung details ng wheels. Tsaka yung iba pang mga parts. Medyo matigas lang yung ikot ng gulong. Sa articulation niya, pwede mong itaas ng ganyan. Ito medyo mas tight pa ng konti yung joints niya. Yung knees niya, malayo yung maaabot. Pwede nyo talagang ipaluhod. Tapos ito yung sa paa niya. Sa neck, nagagalaw din ng ganyan. Wala siyang left and right. Kaya ilagay na natin siya sa vehicle mode niya. Ayan, tapos dito pala yung logo ng Transformers, ng Autobots pala sa unahan. Medyo yung paint niya, nag-yellowish na siya dahil nga sign ng aging. Matagal na din to. More than 5 years na yata to. Ayan, sige. I-transform na natin siya. Ikot-ikot. Iyon. Yan. Ako nagagandahan ako sa itsura niya pagka naka-vehicle mode siya. Medyo malinis yung pagkakagawa nila dito. Hindi halata na transformer siya. Hindi. Yan. Ito. So, ito yung pipes niya. Side mirror. Tapos, ito yung tail lights.
Ito lang, medyo matigas yung ikot dito. Ito medyo mas loose yung ikot. Ito matigas eh. Pero baka pwede nyo lang i-loosen up yung sa screw para mas umikot siya. Pero okay yung mugs niya, nagagandahan na ako. So ito yung vehicle mode ni Jazz. Ngayon, si Oil Slick. Ako nagagandahan din ako kay Oil Slick. Ang problema lang sa kanya, medyo, ayan, sobrang lambot niya na talaga. Lalo na yung sa part na to. Pero yun din, ang gusto ko din sa kanya sana, yung sa articulation niya, ang ganda ng, yung posability niya, ang ganda. Nagagandahan ako kung ayos lang yung mga joints. Pero pwede ko naman siyang ayusin. Pero yung mukha niya, medyo, ewan ko kung ganito yung itsura niya dun sa animated. Kasi medyo binabago nila yung dito eh. Articulation niya, yan. Medyo maganda yung points of articulation niya talaga. Madami kayong magagawa na pose sa kanya. Ayan, dito sa knees, ganyan. Sa detail, dito yung Decepticon niya na ano ba, insignia ba? Tama ba? Ayan. Yung logo niya ng Decepticon. Sa back, dito yung tachometer. Tapos dito yung mga handlebars. Ito, mga design, decals ng motor. Yung isang horn niya nawawala na eh. Nawala na yung isang horn. Yung dito sa kabilang side. Yan. So, try naman natin siyang i-transform. Paano nga ba to? Ayun. Ayan. So, madali lang naman pala. So, ito na yung itsura niya. Yun nga lang, ito yung problem sa kanya. Okay. Loose na siya talaga. Tapos dapat meron pa yan dito eh. May barrel siya dito. Kaya lang nawala na. Ayan. Kaya maganda naman yung pagkaka-transform din niya. Ayan. Ngayon, si Prowl naman. Ito yung favorite ko. Kaya ako siya naging favorite kasi nga medyo nagagandahan ako dun sa itsura niya. Tapos yung ang sarap niyang i-post dahil yung articulation niya, ang daming movement talaga, ang daming points of articulation sa kanya. Yun nga lang, yung problem din dito, ayun, medyo loose na siya, malambot na. Pero kaya namang ayusin yan. Ito yung details niya sa front, sa back. Tapos ang maganda sa kanya, may weapons siya. Ito, na dito nakakabit. So magkabila yan, pati yung kabilang side. Pwede nyo din tong alisin. Pero hindi ko naaalisin dahil mahirap siyang ikabit. Pero ito, pwede nyo lang din siyang i-close. Medyo matigas lang. Medyo mahirap lang siyang, kailangan sabay-sabay mo yata siyang igagalaw eh. Ayan, sabay-sabay mo siyang igagalaw. Tapos, ikakabit nyo lang siya dito, sa part na to. Ayan. So, ilagay na natin si Prowl sa, tas yung pa pala, ito, nabali ko kanina. Kailan ko lang nalaman na ito palang part na to, kasi dati akala ko nakaganyan lang. Yung pala, pwede pala siyang ilagay sa likod. Kaya lang nung isa, ito, nabali, kaya sayang, pero kaya pa naman siyang ayusin ulit. So, ayan. Nabalik siya ako talaga. Pinagkakit ka ng mga traffic niya. Alam ko. Oy. Balik siya. Ano yung phone? Okay, ito yung yung transform siya.
Oh, balik. Ah. Thousands of tears later. Suko na ako. So, suko na ako dito. Hindi ko talaga alam kung paano. Siya pa yung favorite ko. Siya pa yung nabali. Ganun talaga pagka tumatagal na. Tapos, yung plastic, rumurupok, madaling mabali. Ayan, pinagkabali-bali na. Nabali na to. Nabali pa yung kamay. Hindi ko na maalala kung paano ko siya may transform into motorcycle mode. Sayang si Prowl. Di bali na. Whoop. Nagkakabaklas-baklas. Oops. Ay, nako. Yikes. Feeling ko, naputol na din. Ay, gawawang Prowl. Okay. Putol na siya. Didikit na lang siya. Kunyari na lang nakipaglaban siya kay Megatron. Yan yung problema pagkain sa bootleg. Lalo na pagka tumatagal, rumurupok talaga yung mga parts talaga nila. Nagiging loose yung mga joints ng sobra. Ayan. Ayaw nang tumayo nitong isa. Hindi siya makatayo. Ayan, upo na lang si Grimlock dahil hindi siya makatayo. Pagka naka-dinosaur mode, ayan, sakyan mo si oil slick. Mga parts na nasira. Sana nag-enjoy kayo dito sa review natin na to ng mga bootleg ng mga figures. Kaya yan yung aasahan nyo pagka mga bootleg yung mga bibili ninyo. Sa quality talaga, bagsak sila sa quality, yung plastic na ginagamit nila hindi ganun kaganda. Kaya kung gusto nyo talaga na mag-collect ng mga figures, mas maganda talaga yung mga original. Kasi yon talagang pasado sa quality control yon. Tsaka yung quality na ginagamit nila ng plastic, magaganda talaga, matibay na plastic siya. Pero syempre kung lalaroin ng bata at ihahampas-hampas, kahit original pa yan, masisira din naman yan. Kaya kung halimbawa magregalo kayo sa mga bata, tas alam nyong sisirain lang, ay baka mas maganda yung ganito na lang. Para hindi naman kayo manghinayang pagka sinira nila yung figure. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo dun sa review natin. Tapos kung hindi pa din pala kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, pwede nyo i-click yung subscribe button dun sa baba. Pati na din yung bell notification button para pag may mga bago tayong episodes, mano-notify kayo kaagad. So again, thank you for watching. Stay safe and see you next episode.